kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, adayon tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Judith. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadamo nak nga i-date. Dato'y boyfriend ko nga gwapo kan nabak ng manong. Iso da ito'y ni Freddy. Gwapo ko na, tamistiso inchik. Napudaw, natayag, natundiris ti agong na nabisked. Ken nabalor manong nemi ti arwatan na, alahas na, ken nakakutsay manong name iti Mercedes-Benz. Dinagasnak manong name iti balay. Mababayanak pa dia. Kabutan ang pasit ti balay mi, kagangil lang ti balay mi manong. Kat ko nang arod di kita makamamukan niya ka nakasgasnak ta nadanak ti boyfriend nakasken ni Freddy. Manong name idi hagluganak, idi makaluganak kon kalpasan nga nilukat na ti Ridaw, ti Akotsena, at syempre, yung may matan naglugan, ito yan, manupela. Kaya mimbes ko nung naming pandaran ng patarin ng tilugan. Ngim saan? Tayo narakop na, sana inamalan, digiti lips ko. Ala, dadag di makakita ka na ta, Freddy? Awan, di makakita ka na ta. Kapot attended classes. Nagiti sarminti kotse. Oren mo anyat arami dan dito eh. Ginustangan dito eh. Ha? Ang mga hamit no, may bayanak tulaing no. Maipay ko ti kinabirhin ko kin ka. Saan ka kabaybayan? Si kadagbaling nga reyna. Iti takkel nga balay ko. Si kadagbalin nga ina di kita anak ko. Let's go. Manong name damok nga nubyo ni Freddy. Ato hindi tagar-aram kanyak manong name awan ti kinayat ko katakwada. Idurumtengan ni Freddy manong name kat gabota mo kabaknang kinawari da tatang ginanang kat amuda nga baknang aklo namang kunada. Inaklon ko ano diso na manong name niya mampaysana kasigurado tirik na. Naman niya kumapit sa pulag kan kuwana. Nag-aasrak kidya, tasak tinaram na kan kuna ng asawain na. Sakatan ni kagakasatan na babae dito lubong na kunak tinakim ko. Nabanggam nag-shopping manong name kuna na kanya kay bagam amin na makayat mo. Tagatangin ta. Ito dum. Alam, arkusan ka. Ha? Kawasan ka. Kawasan ka. Orisan ko kumakayat manong naimi. Ngayon na papilit na. Hoy, aritos na naglingin na. Kwentas, porcelas, relo. Engagement ring. Sabalin to lang ti wedding ring. Eh? Cellphone nga nagnina. Arwaten manong nemi nagpipintas. May bagay kanyak. Nagnina. Branded nga bag. Kan amin-aminin. Sa kamnapanangan manong nemi di first class nga restaurant. Opo, sladamok pa kiti manong nemi akanin. Akanin ti kiti asidaan ti kiti na idasar. Kadoon ti mga na. Tapno da pagipan mo. Pagipan nga. Ito na datanto ti hotel.
Ha? O no, ihawit kan sa di balay. Habi nga tapay hotel, at dapat napindas nga balay ko. Nanglawa kayo napindas sa kwarto. Freddy, yaman mo na kung kadagiti parents mo? At nadagiti parents ko di Amerika. Si Jack lang tinabati dito eh. Habi nga kamapan di Amerika. Ay nakalagbakasyon. At dito business ko eh. Ako business ko di Amerika. Inimalpas kami nga nangan manunaymi. Tapang kami ni tinanggagarakyan na ti alokan na. Kat sadyay, kadadun na kyan na anong naymi at sinaping mi. Ikang gato pati kwarta. Siya pingam tumatiri ka hapsat mo kinaganak kayong ka, okay? Irapin na kumatayin nga mabisi na kwitayin eh. Irisibang pet kami manong nemi di may sa nakkel ka nagpintas nga balay. Manong nemi nagpintas ti gate. Ada nang ilokat ti gate. Ada inuporme na. Security card. Orela talo. Ako. Ada pa security card mo. Gwardiya ti balay mo. Kasla mabantahin nga bangko. Ado sa ni 40 taon so sa po ti gwardiya. Ay nga ada si mabat nga manong naming nga medyo bakit. So ni Nana Maria. Ti Pangulo di kiti 5 nga katulong. 5 katulong? Napo nagaduda. Ito na. Sa bali ti paralaba, sa para luto, para dalos. Sa bali ti hardinera. Sa dabukot ko pa nga driver, ang kayat ko ti siyak tag-drive no kadwak ti panpatig ko. Sa lamasaman ko ti driver no kastangan da business nga papanan. Nana Marta, yes sir. Magisaga na kayo tuman tinaimas nga merienda. Ito nung 3:00 siguro. Uwan sir. Kasi dati na ko. Uwan sir. Amukot sir. Oh my God. Sa tino, itisilad ko. Itisilad ta. Master bedroom. Dito yun. Wow! Nagpintas. Naglawa. Yeah. Ada bukod na nga siya. Ada pa bathtub. Kaya mo agdigos na. Nagdigos na kitahin. Nagdigos na manin. Dito'y. Judith. Saan ka nagbuteng? Awan di pagtanagan. Tas ang kaunay nga masaktan na virgin ka. Virgin ka? Uwin. Wow, nagkasta ka talaga. Inabayagan nga doon na kita babae di biyag ko, ita lang nga makasara ka ti virgin. Iso nga numapanik na ka talaga nga virgin ka. Talaga nga sika, tagbaling nga reyna ito dito nga balay. Sika, timang mandar ka na ginibawonin. Abing nananpiyos ka. Ikatay kong tarawatem, ha? Siya kong timang ikati tarawatem. Tunggal malo ka isan nga baset ti bagik manong nemi aprusan na. Sana angkan. Virgin nga talaga. Pati di gito'y. Kinunana manon nemi kit inapupo na ti duwaman sana si di barukong ko. Wow. Nagagasgasat ka, Freddy. Nagasat ako na talakasara ka kung tigaskan ka. Kadi, wen. Kinapod na, kabaylak ti gumatang ti babae nga kapintasan, artista, o modelo. Ibawan ti virgin ka na ko, ada. So nga sika talaga ti kasar ko. Nang naronan ako, Freddy, nasakit? Makikiyak. Damok namin.
Nikat na matenderwatan na manunemi kat barbunan manunemi ti barukong nagbayat siguro nga mairagid-ragid ti barbasan nga bakurukong na iti barukong ko. Inaprusak na ti barukong na mano. Oh, nagmayata na nga apros, Judith. Alumatin ti mga apros ti barukong ko ngam sa balik ka. Ibang-iba ka. Kukwa ka. Kukwa ka. Agbadbada kaming nga lamo-lamo manong naimi di sa kruyan nak nga paidan itinalukneng ka naglawa kama. Kalpasan na si magpat ka din ang malanan di bibig ko manong naimi. Agsagir din ti barbun na manong naimi ti barukong na iti barukong ko. Sana iyukuyuk manong naimi. Iyuk-yukuyuk na manong naimi, ti barbasan na barukong na iti barukong ko. Nagmayat. Inagkan na tatangad ko manong naimi, aging ka nga nayantaman di kinibig na iti duwaman sanas. Freddy. Judith. Mga may maskara ka pang loka, virgin ka na talaga. Kinana manong naimi di adan ti ima na kanti ramay na agsusukain na iti baba sa nang kargatan manong naimi nga kurikuran kumawa nung naimi ti ruangan ti kuweba kadito siyempa na panagnakan na nga ampay nga nausatan di pa bimtak ampay manong naimi nga naburak ti kristal sa ampay nga napisang ti talon ti langit. Ay bababa na ti ulo na anong naimi kat ni kanin na mati. Freddy. I love you, Judith. I really love you. Kukwa ka. Ketsak lang taking kukwakin ka. Naulit-ulit na kita yung baga naman anong naimi kukwa ka. Ketsak lang taking kukwakin ka. Aging ka manong naimi Vietnam ti panakkilan nga armas na siyempre aray. Nagarayak manong. Doore namin duwak ngayon turun. Ngamin pilit na manong naimi nga talaga ngayon sarek kadeta. Nabura ka nga na yung pinsan ti kinabirhen ko. Napisangan ti talon ti langit manong. Uwan manong naimi impaay ko kini Freddy ti kinabirhen ko. Iti pamatik na talagang ikasarnak. Iti pamatik manong naimi nga siyak tagbaling nga reyna iti dayta nga balay. Iti pamatik nga siyak tagbaling nga misis na. Uwan manong naimi nariknak ti panakaitayok ko. Kalpasan kang kuwana. Taimun o na iso naman. Sabalik ka nga talaga. Sabalik ka. Tapay. Siyempre, si kapay lang ti natagikuak ang virgin. Peso? Nagpapeso ti magbaga. Sabay sa si kapay lang ti babae nga imununakin ti sika. Ano nga mo nun ha? Bigla na ito mga babae na ko ha, natagikuha kita. Umununada nga may tayok. Sakbay kanya. Ape kaming. Talaga, makaparugso ka. Sa balik ka, Judith. So nga kukwa ka. Kukwa ka lang. Alamanin? Hoy, nalamanin. Kahit kung agad ta, yuray nakno ka. Sika ata guray. Sika na guray. Sika, paspasan namin no ko. Imun unaman din mano. Tapos kan, na, tay. Sige, ituloy ko rin na. Di pa nang itulod na kanyak pa nung naimi di magas kami pa nga nagkatang kalagiti aduanas kang gatangan mi grocery.
At para ka ni tatang, ni nanang, kastamat ng dito wakakapsat ko. Ikaga nga dito'y manunemi, ng baga na mismo kaniya, di kita naganak kanya. Tatang, nanang, asawa akong anak yo. Ay, saan kami nga may karakari, sir? Sir? Freddy, tanagan ko, tatang, Freddy. Ang kababay mo, sir, nagbak ng kagwapo ka. Nanumukam laing, sir. Katimkat, sir. Nagasat ti anak yo. Agas mat ti kinagasat ko. Ay, talaga ang nagasat ti anak mo yata. May kamang tikas kang nga baknan. Talaga baknang na, nang nagpinas di walay na. Ato pwede katulong na. Hindi kahit na sa saan nga marigatan. Nung kasawa ka iton. Kasano ko mga marigatan kat isut agbaon tatang. Isut ti amo. Isut amo, dikit katulong. Ta isong harot ti asawa. Ay na, nagkasat ka anak ko. Ito anong kasarang harot, sir? Freddy, tatang. Ay, ito na anong harot ti kasar, Freddy? Next month, intro 8. Muna nga lawas. 8. Naman may saga namin nga laling. En grande. Kaya sa kam tumapan nag-honeymoon. Pag-honeymoonan niyo, mabanit sumurot. Ay, hindi, bakbakitin kasi nang sumurot ka kit honeymoon nga ron. Sa balid di ko daw ito nga kuhing tayo nanang. Ipasyar na kayo kayo pagpasyar ito Pilipinas. No kayo mapantapay di Hong Kong, mapantay di abroad. Wala sakto nga ron nila kaglugan tayo plano, no kasta. Nagbinamagan manunemi nga ikalay sanak ni Freddy, kat may samay sa umay, kada kita kasinsin ko ang kapatadak, kada kita ininaw ng siya kung no adject. Magpreso ka di, ha, Judith? Kas makita yun. Allah! Naging na kita alas mo. Ay, sasapo, bak nang kagaya man. Di ka tulong liplipan nga tumulong ka na kami ang nakakabagyam, nanda ka sa pulang tulong. Inadyan man kit adin ko, bagam tumagin ni Freddy, na pagbasahin nyo isong na. Hangabalin kanya, basta ano adin ko. Kahit ang harot nagbasa, sayang jalaing na. Banyo, taga-salita ko ti asawa. Siyempre, da kayo Siyempre, tatatang ginanang kung kakapsat ko, ti mo na katulungan sa da kayo. Ay, basta ang kayo mang liplipatun kasi. En grande kalay sa manunemi kanasursurmi di kina dumaduma nga paset da pipintas nga lugar dito Pilipinas. Di magpagada nga Boracay manunemi nga kapan kami pa sa jay. Nagpangot kami di makalawas sa jay Boracay manunemi nga awan ti sa baling arami di minudi. Aglang ay nga da kami tiyo nagti kwarto naggagat manunemi alang ala hindi dyan, umun-una lang umun-una. Narugrugso isuna ng siya. Mas daw nga ron. Kapag nga tanong sa bali nga babae, kat isudat ka na agka mamindua, sagbay ka nga. Amom no apay. Si kamid lang makasungbat. Gabuti patpatik ka unay-unay. Sika, talaga kadimat lang ipatpatik na? Judith? Unay. Abay ko mga di ka ayayatin, kat asawa ka, kaya nakaragsa ka, at sikat nagbaling nga asawa, Freddy. Kalpasan din ang pahot nga honeymoon mi, manunemi, nagawit kami dito'y balay na. Agbati ka. Ituloy kong di business ko. Agawit ako ngayon di balay na, may iliw ka. Tawag ang latay dan. Kristo daw umay to. Ngayon ti sikat mapansin niya. Takait ko, dito ka ako nagtibalay. Hanggang rumruman. Ibiling ko ka naging gwardiya. Nasaan na ka parparawa rin. Abay mas dawa. Ano pala kayat mo to Kaya ko kumamit lang tagubra. Tagubra? Baklang lang rin na nagubra ka pa yung asawa? Baka matagtakan ako na ubrak dito Hindi, buya ka.
Baonin di kita katulong. Hindi pa buka na ko. Numaburi nga ka, kahit ko paspasya, dito'y ka. Sa kaloromwar, no kaduanak. Alawag. Awan, kas na tulag ha. Ano nga awan kas na tulag? Awan sa baling matong balot sa nga siya. Awan ti sa baling nga makasiripat kang ka. Uri di kita gwardya, security guard, kaya takitain na ka. Oh. Lawag. Kukuha ka laing. Hindi ka talaga nga dinakmatin parparwaran, manong. Sa kala makarwaran og kuyog kami. Sa nakagwardya lata ti abay ko. Diyos ko. Siyempre naon obrak daw tawag datatang ni nanang di kabsat ko. Nang sa anak ka naragsak. Ala, naggaga ka na bagam kasang ka naragsak. Nakapupukak mo dito eh. Di madlaro ba di mabaling ko pag naan. Unang papanan. Iparit na pag hindi ang umasidagag tiyan di gwardya. Ala, katlo wala amahan maturog ka lata na. Sana ka sa tinakay ruwamak, maruwam kanto. Ay, wang gayam. Papaigam na kagad madlat kwarta. O, papaigam na kanya ka kwarta. Katawa daw, ang dumawat ka ah. Siyak ti babae, siyak ti kahera ko naman. Asa nung arad no, ay wala ya. Di katulong ti mamakitsenda, mamanaggroserya, kasta. Sana karagsak na ang naglo. Kasto'y kaya ang piasawa di baknang. Kukuha ka lang kung na di na kaya makakita kanya ka sa bahaling ng lalaki. Ne, madi ah. Manong nemi, matek-tek anak, nagmalmalim. Sa dadigid kong daway nga saan nga sumangpet. Tumawag laing, anak agawin kita. Apay, papanam nga ron, awanin ti problema no papanak. Sino nga ti kaduam, awanin ti problema no sino kadua. Basta sang patang ganto natin na masangok. Ano mailiwag kang ka, di mailiwag. Ano mat pangipek sa am, adulat tamat tigil babae di biyag mo. Lipliputan na. Mabaling nga siksika lang. No sa dinumantayan ko kaya ta kursunadak, di, ko ha, tagi ko eh. Baging ka maaramid mo. Ti kayat mo siya ngay. Ipupubok na dito eh. Nagreklamo ka? Hindi pala kayat mo. Kinawasan ka. Agyan ka iti unag ti balay. Hinapintas ka balay. Mayawat amin naman sa apol mo. At nababaonam nga baonam. Diyak kaya ti kastoy. Sana ka nawaya. Sana ka naragsak. Sana ka naragsak nung daat. Maam tagpapastan dumanin nung gawidak. Hindi pa yung makapagganas. Ana? Awan. Aday bagam. Awan. Aday bagam! Ano yung bagam? Ulitin. Kung na, umuno na ka matlata. No, daduman. Bye-bye anak lata, no? Roy munakan, anak pinagkanas. Una ta mo, di kawat kamin. Kasla ka lang kamin, mapilpilit. Amit ah. Aman, madmadlang ko. Idila damo. Hindi ko amatan, kasla ka lang mapilpilit. Abay, anak na lang trumansa? Hanggang mapagganas ka talaga? Sige, Roden. Sige, uray kaltan mo. Anong aldaw mo? Sumangpit ka. Dua, talo, upat, lima, inem nga bulan, manong. Ay, ganak lang tarito. Manong Nemi, tinaramid ko, tinaminsan ko na. Inastigak na giti kwarga. Ma'am, papanam. Awan ka kasasarita, kahit ko ay kasarita. Baka na iparit ni sir, nga masadig ka rito. Ma'am, at CCTV. CCTV? Wan,
Baka kitandang na kanto. Kit pati da kami, katen na. Wano pa suspenso na kami. Mabaling nga din nga, palubusan na nga, rumwar. Ay, sana, mabaling. Please, please, sakto nagsumbat ka ni seryo. Basta palubusan na lang. Okay? Imandangak manong name, ma'am, please, sakto magpag-aasigar. Ilukat mo tigay. Tibasit nga rin daw. Masabol nagtungpal ka gabot na sakti amo yo. Unang tibiling ka na kami ni sir, katahanda ka parawarin. Sakto hindi makamumang sumbat. Basta parawarin na. Sige. Bahala na. Sige. Rumor ka nga rin din. Manong Nemi, nangayabak nga dagos ti tricycle. Napana kita kanto sa jaya ka naguray. Kita ka tricycle. Tricycle! Naglong anak. Papa na Mrs. Nabitak pa nag-asawa. Yung bagak ti papanak. Numanang kita anak, ti driver man. Abi kita anak. Kita pagturungan ta lugan. Umano itong par mo. Napindas ka, miss. Mrs. Kurak lang aro din. Ngayon talaga napindas ka. Loko ka, naloko di asawa. Ibagbaga na nga kukwadak ka nulaeng. Ngawan ti pulos ti sa bali nga mangkita kumakanyak. Yaba pengarod dakad to eh. Naglibasak lang. Ang karigatak lang, nagpagpakasi ka na kiti kwardya. Agasam ti, inam nga bulan na napupuka. Papanam nga rin ita. Kaya nagawit ka. Siyempre, may nakatusukunin nila kayo mo. Baka naamuan na itan, intawag dan. Huwag gaya man niya. Angat nagan mo? Siya, Wayne, Danny. Awan ti among manapitas nga lugar nga papanak. Iyawit ka jabalay, kahit mo? Iyawit ka jabalay. Loko ka. Kasuno ko mayawit ng jabalayo, kadadasawak. Pangipanak nga rod keng ka. Sa salud-sudon na pagipanam kanya ka napintas. Jabalay. Nga adasawak. Ganito wala adasawak ka, adasawak mo lata ah. Sa salud-sudon kanya gayam na panginapanak keng ka napintas. Jabalay mo nakmat. Hangaan mo, di asawa mo, jabalay mi. Ngayon, jabalay yu amuna. Sige man ngarat. Sige man Dani. Ijay balay yu. Ilimang nagsadyay. Manong Nemi gagangay lang ang balay. Tisimirikan mi kay ni Dani. At bakit manong Nemi ang gangansilyo. Nanang. Ni, ano tayo mo tayo? Chikad ba yung kanibaga? Habay, Judith. Nang, ni Judith, girlfriend ko. Girlfriend ko kunam no, di mo pa amot nagan na, sinalusod mo lagi tay. Girlfriend ko ita na. Amok itang tinagan na. Isong organyawid ko kabot girlfriend ko. Agbeso ka di balasan ko, girlfriend na ka dito barok. Ana. Okay, habang kayam. Girlfriend kanto, kunak ka na kayo nang. Di amin, Judith, girlfriend kanto. Da asawa. Ne, kaya kaya masawa na pa isang ba't mo to. Salusudin nyo kayo kuha na. Okay, agbati ka nga ro din. Tayo tuloy ko tagpasada, ha? Judith, pilat home, nang. Kasasay tayo. Gano kayat na agbati dito, agtalin na dito, amon lang siguro tagluto. So paglutuan yun to. Amon nagluto, Judith. Amok nakurape kami met. Narawa magtirikat. Pimana nga rod ni Freddy, manong name it tuloy na kanong tagman ni pasada. At siyempre, manong name adoa, dagiti nagsasalita mi, iti inana manong name. Nagsasalita kami, manong name dududwa dagayaman ngagkap kabalay,
ta nag-aasawan dagiti manangin ni Dani nga nagkamang da kanumat iti adayo. Kat kayat na kanong agasawang ba't ti anak na. Kaya ta kanulain nga din sang ba't nang saan namat nga nubya. Kada asawang balasan ko. Nag-asawak lang tinabit. Awan pa'y makatawan minana. Yung naduktalak. Sana ka naragsak. Yung ipukpupuk na di balay. Napindas sa peso balay. Daan ato katulong. Daan ng kasyaman. Nakadal-delikado. Delikado ka ro da. Kasano numamon lang ang dakad to eh. Hanang amon dak dito nana. Ay, nagkaring sa cellphone ko. Iso na nga tawag kang gangay. Di asawa. Nana, saan yung bagbaga ang dagto ah? Kasano pa nang ibaga kumakat sikat pag-isalita kang kuha na ah? Sinong batak? Hello? Hello? Ayan mo! Freddy, di na akong pakadanagan. Ayan mo ko na! Dakait nga ibaga kang ka. Anya? Apay ka di mo kahit nga ibaga? Awang ka anong di balayo? Tatimawag sa jay. Diya kayatin. Ano di mo kayatin? Diya ko nang kayat nga itultuloy din na. Gabuta sana ka naragsak. Ipupupuk na kmayat. Kasadong nga rin mo ita. Diya kayat nga bagakin ka. Horas din ang paglimlimangam. Hadot kwarta nga pagbayad ko na hindi mang sapol kang ka. Saan ito mo? Ibang kamlangin. Diyak kayat nga baga. Unan araramidem diyak kayat. Ora anyat araramid na talaga saan ko yung baga aging kamano nemi nga sinokta ko ti SIM card ti cellphone ko. Ngimore no sukatak. Saan nga mabaling nga kumuntakak sa diabalay manon nemi. Tama nga no isuda. Gatatang kirinanang kakapsat ko manon nemi ti mangimbagan sa dinutayang ko. Kaya't nga sa wain awanin na pulos ti makatawag kanyak. Timteng terabii manon nemi. Da kami kininana Selma iti nagtinulong iti kusina. Kaya di tumtengan manon nemi ni Dani siyempre. Nang sangpet iti Letson manok. Paborito mo siguro na ito manok. Nagnaro na no, nagkapo dyan chinoks. Chinoks. Roasted chicken, fried chicken. At apay sisig chicken sisig, liampo. Chinoks. Nangataham. Disusuna. At kami nangarkila kanyang disusuna. So nakita ko man ng chinoks. Ito gimata ko. Sige, makante nga rote. Manong nemi nagkakwartuan kami kay ni Nana Selma. Ewan dita, tumeng nga terabi manong nemi rimuarak. Tamapanak iti kos CR. Eder agapo ako ti CR. Nagsubliak ko manong nemi. Iti ayan ni Nana Selma. Iti igawid na Miss Dani. Dani, I love you. Ella, luko ka. Ada asawak. Uri mong pwede asawang, ipatpatig ka mat. Ada ka mat din ito balay. Umay ka. Uy, abing, sinakulinak. Isara ka rito silid ko. I love you. Lalabat pa isa takeng ka. Ngamat na asawak. Ipatpatig mo ka dito asawang? Saan nga ron? Kasto igayam. Nag-asawak lang kong kuha nagaputap. Bak na nga ron. Ngayon saan mong ipatpatig? Saan? Sino nga ipatpatig mo? Dani? Siya, di ba? Ngayon kasanon no. Dani. Anong name sa bali ni Dani? Nalaingmat ni Freddy ko nak. Manong name nga mas nalalaing ni Freddy. Ay, ni Dani ko nak ko. Asipot na. Saan nga man pilipilit na kiti arang engken asog ko nang ro naman ang nemi hindi andan na kiti bibig na iti mansanas ko. Oh, Dan,
Dani, no, ibang iba ka. Sabsabali manong nemi ng runa hindi ka na. Sabsabali manong. Lukas na kanaid kami di kini Freddy, manong nemi dandanin sa anak ama itayo. Taumon una isuna. Nimnit, Dani manong. Mapalakon ko na, kadadapay lagi ti baba. Urek lang namin do, alamitlo. Kinidag sabat yung direct namin, isot may kapat. Ang panong nemi, panakay tayo. Nagpatpat na, nagpapas kami kini Dani, manong nemi sang ko, pinanunot na ni Freddy, no anyan tut mapasama. Kabigatan na bimtak ti damag manong, anapaltugan ni Freddy. Ana? Ipigpisa mo ta radyo na lang. Freddy, napaltugan. Freddy, tinagan ti, iso, ti apelyido, nakan kinapelyido na nati asawa. Nataya na ti asawa. Balo akon. Sapor, nakipinaltog dagano ka, nagiti polis. Membro gaya sindikato ti asawa. Diyos ko, yung baglaki din, tinailik akon kan ko na. Awanin, nawaya ako, Dani. Nawaya tang nga doa. Natamad lang tag-asawa ko na kita. So na lang, makastudya ti balay mi. Inintot na ba, dakkel ti balay ni Freddy. Ken bak na, nga takatulong da. Nga balay, tsak pagan ano tayo, nyaman ita nga balay, kabitas nga balay, kung ang takatulong na. Tinapatig ka, di patpatig ka. Agpimpinatig ta nga doa. Nawayatan. Kasanong araw dan, di... mapangkamaki kawata, asawam suna. Dito ko namuan manong naming a fake ti kasarmi kani Freddy. Timteng di kitinaganag kan kakabsat na manong naming paiso nga dadang agpaiso ti abroad. Dito ko namuan manong naming a fake talaga ti kasarmi. Hawang haro ti karbangak manong naming mapan mangkita, mangtamdag, ti asawak, ti akmat asawa at fake mate. Ay bilang naklagayan ka digiti koleksyon na manong nemi. Adipan na. Imbaglagid din ta nakalibasak. Imbaglagid din ta nagsabat ti dalan mi kini Dani. Imbaglagid di ta awanin isuna. Awanin ti kabot-boteng mi. Isugan ti nagtungpalan na manong nemi da kami kini Dani. Ti nag-asawa. Nagtinulong kami naman pa may salang tricycle driver ti asawa. Ngayon nadungo man nang ipatag kan awanin ti sa pulag kan kuana. Kadnadaan kami ti duwangan na. Na ito'y manong name ti pagkasalita, kagawa naklaon iti anos mo nga nang ibasa, it sabi ko damat ni batik nga adal, liwliwagan pagsalimingan di biyag, kadagay di padak nga dimngeg, kaya nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, Judith. Thank you mat kang ka Judith, thank you ba nagbuwas surat, and thank you mat kadagitay anos nga nagbuya, kapsat,